Hello again. Thank you for joining us for our Ay, oo nga, wait, 20. wait. Oo nga pala, meron Go. pala akong announcement. Ayun na. Para, Ayun na yung hatian. para sa aking mga co-podcasters at saka mga listeners. As of many weeks ago, I can't remember when, supported na ang Jack All podcast sa mga streaming services na sinusuportahan ng Anchor. Wow. So, Eh? binenta na natin yung kaluluwa natin sa kanila. Hindi na tayo may-ari ng boses natin. Ganun. So, yung mga podcast streaming services like Spotify, like Google Podcasts, Apple Nandun na tayo? Podcasts. Yeah, nandun na tayo. When was this Shit. decision made? When was this decision made? Oh, what the fuck are you talking about? That was always the plan. Ay, plano ba yun? Gusto mo ba ng Weird. ito yung Spotify? Oh my God, we're on Spotify. Nakuha natin yung Jack All podcast na name. Or Jack All. Wala namang kukuha nun. Malay mo. Meron Jack All sa Twitter di ba? So, ayun. So, kung hindi kayo hiyang sa YouTube, pwede kayo makinig sa Spotify, Apple Podcasts, or any other streaming services supported ng Anchor. I have a couple of friends. Oh my God, I have friends. Pero I have a couple of friends na sinasabi sa akin, papakinggan ko kayo pag nasa Spotify na. Ayan na. Feeling ko kahit nasa Spotify na, hindi pa rin tayo papakinggan. Kaya shoutout sa inyo, mga kaibigan ko nagsabi sa akin. Wala na kayong excuse. Bash. At saka tinitignan ko yung analytics natin ngayon dito sa Anchor. Meron tayong yung pinakamataas nating percentage ng listen. Kahit mga 1 or 2 views lang yung ginagawa sa podcast. Galing sa United States of America. 88%. Yes. Tapos next ay Philippines, 7%. Tapos Canada, 3%. Oh, shit. Mr. International. Shit, nararamdaman ko lahat tayong tatlo na giging kalbo. Mr. Worldwide. Dapat ba mag-English na tayo? Feel ko kung nakikinig sa Pinoy yan. Alam nyo kung bakit Mr. International tayong tatlo. Bakit? Okay. Kasi meron tayong tinalo na podcast. Ano? Tinalo natin yung frenemies. Fini-fill natin yung void na iniwan ng frenemies. Yes, kung nakikinig kayo dati ng frenemies, makinig na lang kayo sa Jack Podcast. Makinig na lang kayo dito. Makikinig kayo sa mga... Okay, anyway, going back. Back? Wait lang, so... hindi pa tapos din. Shit, jump pack ng episode na to. Hindi. Gusto ko lang sinabi natin nung umpisa, makinig kayo kasi meron tayong announcement. At the end of the podcast. Hindi, gusto ko lang sabihin na yung mga geographic locations dun sa US kung saan nakikinig. Yung una, Virginia. Shit. 95%. Mountain Mama. Hindi ko alam kung ano pinagkaiba ng Virginia sa West Virginia. And we're sorry kung di namin alam yan. Alam mo kung ano yung pinagkaiba ng Virginia sa West Virginia? It's almost heaven. West Virginia. Tapos yung other 4-something%. Okay? North Carolina. Oh, shit. Alam mo, si Rhett and Link yung mga tropa natin dyan. North Carolina. You know, ano ba? Distance. Supportan na pala tayo ni Rhett and Link eh. We challenge you. Tapos sa Pinas, Metro Manila, saka Calabarzon. Siyempre. Yan, Calabarzon. Shoutout sa mga Calabarzonians dyan. Yung sa Canada naman, Alberta, Canada. Alberta? Shit, Alberta. Di ba doon nakatira yung mga douchebag na Canadian? Hey. How many people are we going to offend tonight? Not enough. Yun lang naman. Sige na, day. Go. Sorry.
announcements. Medyo nakaka-shock na may viewers tayo, ay listeners. Kunti So, naman. sa inyo mga listeners, I'm not sure if you understand Tagalog, pero or talagang gusto niyo lang makinig ng, alam mo yung pag high na high ka, kung ano yung papakinggan mo. Ooh. Hindi high. Bakit More inaaso like, mo agad sobrang, na, ano? Inaaso mo agad ni Dane na magamit ng drugs. Or more like, yung, alam mo yun, yung, ano to, podcast hopping, naghahanap ka lang ng podcast na gusto baka magustuhan mo. Ang ini-imagine ko is like, yung sa American siya na smoker. Tapos, high na high siya to the point na hindi siya marunong mag-Tagalog. Pero, naiintindihan niya. Natatawa siya pag tumatawa tayo. Natatawa siya. Pag may narinig siyang English word, pumapalakpak siya. They said it. They said the word. Anyway, wait, let me introduce myself. Ako pa rin si C9 Squirtle. Kayo, pakilala kayo. Ako yung ultimate na self-help person. Si Friedrich Nietzsche. At ako naman si 12 Ways to Ruin Your Life. We don't need no reasons why. Ano yung 12 reasons na yun? Hindi, yun yung pangalan nyo. I am the 12 reasons to ruin your life. Ano ba yan? Ano yan? Anong reference yan? I don't know. Okay. Kasi self-help ang pag-uusapan natin. Boo! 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 Get out of here. Hindi, sige, Okay. pangalan ko na lang ay Patrick Peterson. Yan. Mas gusto ko yan. Magpapalit na ang pangalan. Ako na si Shen Bapiro. tayo na yung Hindi, magpalit ka rin. Ayoko. I-parody mo, Day. Sino mo ba yung nasa tropahan nila? May question pala ako. ano tingin nyo kay Shapiro? Populist. Okay. Ikaw pa. Parang ganun nga din. Like, gusto lang niya maging relevant. May mga kasi siya na okay, pero may mga iba na parang Ako? No, weird on ako. We just want to get your thoughts. Anyway. Si ano ka na? Hindi, ibabasbasa na kita. Ikaw na si Squirtle Crowder. Tapos collectively, tayo na yung debate me, bro. Parang mas gusto ko yung Squirt Sanchez. Ano yung Sini Sanchez? Mm-hmm. Sini Sanchez? Starts with a B. B? Ends with an O. Dalawang letters lang. Ulit? Starts with a B. Ends with an O. Tas 2 letters lang yun. Ano ba yan? Kaya lang kasi nire-reference ko yung sige na nga. Yun na yung grupo natin. Ikaw na si Squirt Sanchez. Tapos ikaw, sino ka pat? Ako si Patrick Peterson. Tapos ako si Shen Bapiro. Tayong tatlo. Kaya tayo ngayon bilang debate me, bro. Debate? Kasi 'di ba yung grupo nila, yun yung gusto kong sabihin, yung grupo nila doon, pangalan Debate Me Bro. Okay. Kaya lang gusto mo siya si Squirt Sanchez. Sige, yun na. Basta gusto ko maging Jew yung pagkagagawin mo yung thumbnail, gusto ko may ano ba tawag doon yung sa parang hat ay yung circle thing na sinusuot sa ulo ng mga Jews. I'm not sure what it is. Ako nga yun. Ako yung Jew dito eh. Kahit na hindi, gusto ko yung sa akin may ganun. Nagyan mo ako. Sige. Ako yung Christian na psychologist Huwag kayo. Tapos ako lalagyan kay sarili ko lang, ano ka? What? What the hell are you talking about? Celebration yun. Hindi siya Christmas, okay? I mean like... Hanukkah. Dick in a box. Kwanzaa. Dick in a box. Kasi di ba ako nga si Shen Bapiro? So, dapat actually, I think I told you guys about this topic parang matagal na. Pero, ang pinaka-topic dapat na gagawin, or parang naisip ko talaga, was something about leadership. Pero, may nabasa kasi akong article last weekend about kay sino itong pinakamayaman na tao? Si Bezos? Si Bezos. Tapos, I think nag-divorce sila ng asawa niya. Tapos, yung asawa niya, nakuha yung half
Tapos, yung yaman, parang dapat second richest na yung asawa yun nga niya. Ganon. ang ano sa kanya, na-list na siya sa self-made billionaires. Parang ganon. Yung babae? So, yung babae? Yung babae. Paano how the fuck was it self-made? Well, yun yung dapat natin tanungin. Ano bang definition nila ng self-made? Oo. Sorry. Baka mali lang ako ng pag-iisip sa definition. Self-made, meaning made by oneself. Having become successful or rich by one's own effort. Well, I think she made the effort to marry a rich person. Yun ang parang yung ano lang yan ko, yun yung effort niya dun. Parang si ano lang yan eh. Yung nagpicture si Villar sa ano. sa Skyway. Ano? Tapos? Parang ano. Hindi, yung mga people on the internet were saying na gawa yan dahil kay Pinoy kaya nangyari yan. Tapos parang, kasi proud si Villar nung nagpa-picture siya sa Skyway. Skyway ba? Di ko alam kung, yung basta may connection na nagpicture siya. Patay na si Pinoy God rest his soul. Pero nung panahon ni Pinoy daw, ginawa yun. Oh my God. Like ay sa tupad yung pagpapagawa nun. Akala ko, it would have been such a meme kung ginawa niya nung araw na namatay si Pinoy. Iba natin. Anyway. Wala lang. Wait lang. Gusto ko lang din sabihin na nawalan rin tayo ng isa pang importanteng tao sa buhay natin. Aside kay Pinoy, meron pang isa. Si John McAfee. God rest his soul. God rest his soul. God rest his tinfoil hat wearing soul. Saka yung nagtayo siya ng gangster kung saan siya tumira, di ba? Nagtayo siya ng private militia niya doon ng mga black dudes. June 23. God rest his soul. Kaya kung nag-a-avail ka ng McAfee, uninstall mo na kasi naglalagay din sila ng virus. Bakit may kamukha siyang actor? Alam ko na kung sino. Sino? Shaggy Dog ba yun? Shaggy Dog? Yes, si Shaggy Jim Dog. Allen ba to? Si Tim Allen. Tim Allen. Tim Allen. Si yung sa home improvement ba yun? Naalala ko siya dun sa yung superhero niya na movie. Kamukha ba sila? Medyo hawig lang. Zoom, right. Okay, enough with that. Kasi talaga nung nabasa ko yung article na yun, na-inspire ako. Magpakasal ng mayaman. Too late. I mean, na-inspire ako na maging better person para yumaman ako one day. Well, to be fair, wala naman kinalaman kung good o bad person ka kung yayaman ka. Meron na. I guess kung maging heartless ka and smart mas malaki chance mo yumaman kung mas heartless. So, which brings us to our topic for today. Self-development. So, let's actually define self-development. Self-development or personal development. Ayon sa napaka-trustworthy website, which is Wikipedia. Yes. Personal development consists of activities that develop a person's capabilities and potential, build human capital, facilitate employability and enhance quality of life, and the realization of dreams and aspirations. Personal development may take place over the course of an individual's entire lifespan. So, I think everyone has that desire to improve something about themselves. I don't think so. Parang hindi mo pwedeng i-umbrella na lahat. Kasi may mga tao talaga na nag-ano lang sila, sumasakay lang sila sa wave ng mundo. Which is, hindi ko sinasabing masama. Hindi ko sinasabing mabuti. Pero lahat, hindi nagsistrive ng self-improvement. And meron din yung mga content na. Saan ba natin dinadraw yung line ng self-improvement? Is everything related sa, like, buong buhay mo can be counted as self-improvement? For example, you want to be better at the game, you want to be better as a person. Parang are those two completely different things? Or is it still part of self-development? Hindi ito yung sa tingin ko. Sa tingin to ni Nietzsche. May 3 klase ng levels ang tao. May camel, may lion, saka may child.
So, yung camel, yun yung stage na most ng tao, pinanganak silang camel, mamamatay silang camel. Which is, yung camel nga, parang, ano ka lang, talagang sunod-sunod ka lang. Pag sinabihan ka ng master mo na buhatin mo tong luggage na to, bubuhatin mo lang. Dadapa ka, ipapatong sa'yo, tatayo ka, maglalakad kayo. Yun yung unang stage. Maraming tao, ang ano lang nila, is, kasi mas madaling, 'di ba? Kung isipin mo, mas madaling sumunod na lang sa mga gusto ng mga tao, or mas gusto ng mga higher ups sa'yo, kesa yung mag-isip ka para sa sarili mo. So, hindi ko sinasabing masama to, pero maraming tao na ganito. Pero, sa ganun, hindi naman sa lahat ng aspeto ganun ka. Or sa lahat ng iniisip mo ganun ka. So, meron yung second stages, galing sa camel, mag-evolve ka bilang lion. Pag doon sa lion na stage, magkakaroon ka ng self-realization na Digimon ka pala. Digimon. Agumon. So, yun nga, isa lion na stage. Magkakaroon ka ng self-realization na bakit ba ginagawa ko tong, kunwari, tradition? Bakit ba ginagawa mo tong tradition na to? Magkakaroon ka ng realization na ginagawa ko lang to dahil sinabi sa akin ng magulang ko na ginawa ko to. Or dahil sabi ng society, ganito ang paraan. Magkakaroon ka na ng realization doon. So, sa part na yon, maraming tao, hindi naman maraming tao, yung mga taong napupunta na sa stage na yon, meron kang akala niya dahil aware na siya dun sa situation niya, ganun, kung bakit ganun, tapos na. Sabi nga ni Nietzsche, kailangan mong patayin yung scales ng dragon. Kailangan mong, kung sunugin ba or whatever yung scales ng dragon, which is, bakit mo siya ginagawa? Tapos kailangan mo sagutin yun kung bakit mo siya ginagawa. If you're getting... What? Parang kunwari, bakit ano ba pinakamadali? Bakit ka nagmamano? For instance, ano yung meaning behind dun sa pagmamano na yun? Kaya ka lang ba nagmamano? Kasi sinabi sa'yo ng mga magulang mo na ito yung tradisyon. Sinabi sa'yo ng mga nakakatanda na ito yung tradisyon. Di nandun ka lang sa camel na stage. So, once nasagot mo kung bakit ka nagmamano, dun mo ma-attain yung mas ahead pa dun sa lion stage. Medyo metaphysics na idea na ni Nietzsche. Pero with things like tradition, like yung mga physical traditions, like what, kahit na alam mo yung rason behind it, does it change anything? Yun nga. Yun nga yung lion. Pag hindi mo nasagot, hanggang lion ka lang. Alam mo na, bakit nga ba ginagawa to? At ano yung sunod na stage? Yung sunod, meron pa yan. Kunwari, sa simpleng bagay na feeling ko, alam mo to, pagsasakay ka ng kotse, bakit mo kinikis-kis yung paa mo? Anong kinikis-kis? Yung inaan mo sila, parang, paano mo sabihin yung kiskis sa paa? Parang, pinapagpag, ba't mo pinapagpag yung paa mo bago mo ipasok yung paa mo sa kotse? Di ba na-gets mo? Pero, hindi mo alam kung bakit mo talaga ginagawa. Pero ginagawa mo na lang kasi nakita mo dun sa mga ibang driver o sinabi sa'yo ng driver na gawin mo. Parang, mas magandang example yung pagka nag-ano ka ng kotse, bigla mo lang pinipindot, inaano yung clutch, kahit hindi mo pa binubuksan pagka start mo ng kotse, kahit hindi naman talaga kailangan. Yan, di ba chine-check mo yung clutch? Tapos chine-check mo yung steering wheel, yung shift gear, kung nasa gitna ba. Para dyan yung sa mga manual na driver, shoutout sa inyo. So, para naman dun sa mga hindi nag-drive, ano yung example nyo? Go. Ano bang madaling example? yung parang yung mga gawain na ginagawa mo na lang tapos hindi mo kine-question kung bakit mo ginagawa. Ano ba yung I think Philippine yung hindi pala to sa Philippines, pero pag nagiinuman, yung tatapon mo na lang yung itatapon mo shot. Parang gano'n. 'Di ba parang ang daming sinasabi ng mga tao kung bakit nila ginagawa 'yun, pero yung, alam mo yun, hindi talaga nila alam kung bakit nila ginagawa nila kasi tradition na. Siguro universal na yun. It's either tradition or parang force of habit. Parang yun nga, kung bakit ginagawa yun, alam mong ginagawa mo pero hindi mo alam kung bakit. So, nandun ka na sa layon. Tapos yung pag natalo mo na yung dragon, saka yung na-shed mo na yung mga scales ng dragon na yun,
nandun ka na sa pangatlong stage yung child. Nakita mo yung sinasabi ni Nietzsche na child, parang isipin mo yung bata. Naglalaro siya ngayon. Parang todo effort lang sa ginagawa niya ngayon. Tapos, pagka meron na siyang ibang gustong gawin, gagawin na niya. Sorry, ulit. yung childlike, yung ba yung parang gusto niyang sabihin, yung pagiging Hindi, I feel like yung gusto niyang sabihin ay impulsive yung mga tao. Oo. Yung parang, yung sinabi niya kasi yung parang natural state eh. Running on instinct. Yun nga. Which is, medyo, kung iisipin mo maigi, parang nagko-contradict dun sa una. Pero hindi ko lang siguro ma-put into words yung child. Bakit parang... Yung pag-shed mo nung mga beliefs na yon. Bakit parang di ba, from camel to lion, parang yung part na yon may change, may progress. Pero pagdating dun sa child, bakit parang ano ba yung term? De-evolve? Ano ba yung... Parang nag-take ng step back? Nag-evolve pero backwards. Oo, parang ganun. Not necessarily. Kasi di ba, kasi nire-retain mo pa rin yung qualities ng pagiging lion. Oo. Pero meron ka ng ginagawang iba. Tapos meron kang yung, alam mo yung sa mga bata, kunwari, sinabi mo sa kanila na yung galaxy natin. Kahit yung universe natin, parang billions of stars na doon. Alam mo yung sense of wonder niya nandun pa rin. Yung parang hindi ka nalulunod doon sa everyday life mo na wala ka ng oras para mag-isip kung bakit mo ginagawa yung mga bagay. Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin na pinnacle, pero yun yung parang I guess yun na yun nung pagiging self-realized mo na tao is yung wag mo wala yung anong sinabi kong term, yung sense of wonder mo sa mundo or dun sa mga bagay sa paligid. No, ano pa rin ako? Maslow's hierarchy of needs pa rin ako, bro. Pseudoscience explain. Chakla. Para sa mga hindi nakakaalam. Full disclosure, hindi ko nabigyan ng justice yung itong idea ni Nietzsche na to. Kung gusto niyo malaman, search nyo. Masyadong malupit para sa akin. Yung Maslow's hierarchy of needs, wala namang kinalaman yun sa sinasabi ni Kuya. Sinabi ko lang yun as a joke. Pero technically parang oh my God, alam mo, dapat may counter na tayo ng whoosh per episode. Kasi basta ang goal lang nung hierarchy of needs, mapunta ka dun sa top ng pyramid ni Maslow, which is self-actualization. Desire to become the most that one can be. Parang ganun. Tapos kailangan mo munang i-satisfy yung mga levels beneath that bago ka makarating dun sa self-actualization. Maslow's, ano tawag doon? Sorry, can you say it again? Maslow's hierarchy of Maslow's with a apostrophe. With a low. So, Ayan. Parang about going back to self-development. I think pagdating sa tao, I do question. I think I've had this question before. Siguro matagal na. Pero personally, I chose to act on it. Pero boo! Ano yan? Question na yan? I have a couple of questions sa inyo. So, first question ko is, why do you think there's this idea of self-development? Muna ka pa, medyo matagal sagot ko dito eh. Hindi ikaw mauna. Wait. Bago sige. mo masagutin, may sabihin lang ako. Kasi when I first had the question, one thing that I thought of was because it's a trend. Parang yun talaga yung una kong, like, every New Year. Oh my God. Paano trend? Every New Year. Like, oh my God, everyone's trying to be self-actualized. I want to be self-actualized too. Every New Year dati na-frustrate ako pag nakikita ko yun. Yung I'm going to become a better person starting this year. I'm going to start working out. I'm going to start going to the gym. I like the idea. Anong tawag din sa mga ganun? New Year's resolutions. Yan, sorry. I like the idea. I like the idea that you want to change as a person. You want to become better. There are things about you that you think are not perfect or you want to try to perfect. Pero I really hated the idea na it mostly happened like sa New Year. It parang
you give yourself this idea na, ano ba, October pa lang, ay, sa New Year gagawin ko to. Or November pa lang, ay, sa New Year gagawin ko to. But parang, you give yourself like a leeway or something, and then you say you're going to do it. Whether nagawa mo nga, or whether hindi, I really hated the fact na sa New Year lang siya nangyari. And I felt like it became a trend. Every New Year, people would do this shit. And it was just so frustrating to see. Just want to put that out. Anyway, go. Bakit day? Pag hindi New Year, mawala ng business si Tim. True. Sabi nga, tinatanong ko siya dati. Si Tim ay isang, ano siya? Akala ko prof na siya sa UP. Ay, sa US. Prof na siya ngayon. Hindi, sa Ateneo. Personal trainer siya dati. Sa Arneo. Tama ba? Personal trainer? Hindi, talagang coach siya. Oh, so, sorry. Pero Coach. ano siya dati, instructor siya sa gym. Sabi nga, tinatanong ko siya. So, Tim, malakas kita mo pag malakas kita mo pag January. Sabi nga, hindi. Pag February. Kasi yung mga tao daw, iniisip nila na puno yung gym ng January dahil sa mga Makes sense. Oh New my God. Year's resolution. Kaya naghintay sila hanggang February. February hanggang mid-March daw, malakas. Tapos hihina ulit. Ang kita ba niya nun is like per customer? Ewan ko, di ko tinatanong kasi hindi ako rude. Wait, why is that rude? Hindi rude yun. It shouldn't be. It shouldn't be rude. Yun. Pero, Okay, anyway. Kinondisyon lang So, tayo ng society na agad. Ano ulit yung question? Yung question. Pa-repeat nga. Oh my God. What was my first question? Ano yung self-development Yeah, okay. para sa amin? Hindi Why, ba? Yung ba yung why tanong? do you think, ano ba yung question ko? Sorry, nawala. Why do you think people, yung ba yung question ko? Why do people have the need? Kung bakit ba nagkakaano tayo? Di ba yung sagot mo dahil trendy? Yun. So why do you think people parang nagkakaroon ng desire to change themselves or to have this self-development, to start the self-development process? Kasi, ano may sabi ni Schopenhauer, isa na namang philosopher, ang mga tao, the way we live our lives is, one day, meron tayong gustong bagay, then the next, meron na naman tayo ibang gustong bagay. So, in a sense, kunwari, ikaw, nakuha mo na yung gusto mong trabaho day. Let's just say, nakuha mo na yung gusto mong trabaho. Di ba parang meron kang, kahit anong trabaho pa yun. Kunwari, Poso Negro pumper ka. Kasi yun yung gusto mong trabaho. Kasi, sweldo mo parang 1 million a month. So, yun, nakuha mo na. So, nakuha mo yung trabaho mo. Di ba parang meron kang ecstatic na feeling na would last 1 to 2 weeks. Tapos, after nun, maghahanap ka na naman ng next mong goal. Like, meron kang gustong kotse. Tapos, pag nakuha mo na yung kotse na yon, parang, ganda-ganda ng kotse ko. Tapos, at some point, magiging kotse na lang yon. Wala na yung feeling nun. Alam mo yon. So, alam mo talaga yung hinahabol ng mga tao, yung feeling. Yung ecstatic, yung nagiging ecstatic ka na, shit, naabot ko yung goal ko. Tapos, it's like you're trying to satisfy something, di ba? You get this hunger and you're trying to satisfy it, right? Sa explanation ni Kuya, lahat ng tao ay cookie monsters. Naghahanap ng next cookie. Sabi nga ni Cookie Monster, without cookies, ano pa ako? Just a monster. Wait, kailan nagtagalog si Cookie Monster? Sa Channel 7, Hindi niya kailangan magtagalog. So, yun nga, sabi nga ni Schopenhauer, yung feeling na yon, kasi medyo pessimistic si Schopenhauer. So, alam niya na yung mga tao ay hollow within. So, yung tao na yon, sa kanya, pag nakuha mo na yung goal na yon, minamask lang niya yung emptiness sa buhay mo. Or minamask lang niya yung alam mo yon, yung need mo. Minamask lang niya. So, pag nawala na yung coating na yon, syempre, babalik na naman yun. Kunwari, behind ka na sa rent mo, tas nabayaran mo. Di ba parang ang laking tinik na tanggal sa'yo. Tapos, next month, magbabayad ka pa rin. And the next month, and then the next month. Di ba? So, yun lang yun. Yung mga goals na to is masking yung feeling ng emptiness. Anong sa sinabi ni Schopenhauer daw, yung paraan para wala yung feeling of emptiness? Like, ano yung mag-feel ng void na yun? Bakit mo tinatry i-fill yung void?
yun yung natural state ng mga tao. Or natural state So, ng mundo. yun yung ano niya. Yun yung pinaka-point niya na yung natural state ng tao ay void. Right? Sad boy siya, ganun. Sad boy siya eh. Okay. Tapos, famous... Ginagawa niya yun to get them ladies. ano siya eh. Famously living on his own. Kasama niya yung poodle niya dun sa isang apartment niya. Wherever. Na mag-isa lang siya. Hindi siya alone. Ascetic monk siya. Or tinatry niya maging ascetic monk in the 80s. Ay, 1800s. Ang sad. So yun. Ang sad pakinggan nun na yung trying to mask the void. It's sad para sa akin, pero I think it's reality, bro. It's reality for some. Boom. For a lot. Boom. For a Boom. lot. Bakit ikaw, Day? Ha? Ano na? Ba't ikaw, Day? Anong reality mo? Ako? Meron ka bang reality stone? Reality can I'm do not whatever sure you kasi want. if yung sa akin similar dun sa sinabi mo. I don't think it's Nagiging facetious lang si Kuya. Oo. Hindi, still, sasagutin ko ng seryoso. Para ano. Ako rin, gusto ko rin magkaroon ng reality stone para tatanggalin ko na yung utang ng mundo. Kanino may utang yung mundo? Oh my God, oo nga. Bakit may... Ding, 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 ding. Ano ba to? Mga Ang weird nun. mga tanong, mga musings ng mga Anyway, hari. I think for people, yun nga, they have their reasons. Whatever it is, whether alam nila yung actual reasons or not, they still try to pursue it. So, I want to ask you guys, kayo ba, what are things that you recently, or if not recently, something memorable para sa inyo na you would consider as parang nagkaroon kayo ng you went on a self-development journey and then like, you came back as a better Pero kami ng person. sense of achievement. Parang gano'n. Ano ba, Miss Universe na sagot o hindi? Ikaw wala. Ikaw na. Hindi pa nakasagot si Pat. Sige, ikaw muna, Pat. Baka sasabi nyo baka wow eh. Ikaw na, Pat. Sumagot na ako. Ang sagot ko dun sa kaninang tanong, feed your cookie monster inside of you. O nga, kasi kung wala yung cookie na yun, ano ka pa ba? You're a monster. Tapos yung dito naman, I guess sa akin yung schooling ko, kahit na nakakahiya minsan. Tapos, itong podcast. Kaya pala ano na tayo ngayon, Mr. Worldwide. Mr. Worldwide. Jackal goes worldwide. Ano ba yan, Day? Medyo misleading yung tanong mo eh. Bakit? Para sa akin. Kasi hindi naman natatapos yung self-development na yan eh. No, I mean... like yung recent lang daw. Kahit hindi pa tapos yung process. Pero whether ginagawa nyo pa rin ngayon or ano. Kung sa akin, I guess mas tinatry kong maging, ayoko sabihin mindful eh, kasi hindi mindful yung tama eh. Pero, tinatry kong maging self-aware, yun ang tama. Maging self-aware sa mga bagay. Kasi ito yung laging lessons na binabalik-balikan ko kay binabalik-balikan ko sa philosophy is, hindi lahat ng bagay tungkol sa akin. Tapos, sa stoicism na may mga bagay na ginagawa yung ibang tao na labas na sa control ko na dapat hindi nun ma-ruin yung aking mood or ang aking state of mind. Dapat chill lang. Parang lang. Bash lang. Bash. Sasabihin ko na. So yung sa philosophy talaga eh, parang yun yung pinaka ko ngayon eh. Yung pakikinig ng philosophy, yun lang yung nagpapasane sa akin ngayon. Ano yung very insane times. Nakikinig ka ng podcast or nakikinig akong podcast, babasa ng libro. Oh. Pero yung baka iniisip ng mga tao talagang yung puspusan ba sa Hudas. Hindi masyado puspusan. Kaya ka may podcast, kaya ka merong mga audio only na na books. Para merong mga oras gumawa. Alright, I'll ask my questions after this quick break. Kung nag-enjoy kayo sa podcast na to, please like, share, and subscribe. And kung pwede nyo i-download kung sa mga streaming services, Ayun nga. I-like nyo na kami. To those people, I-heart nyo na kami sa mga ganun. To those people who are listening to our podcast, please like and subscribe. It really helps out with the YouTube algorithm. Kahit hindi ko alam kung ano yung algorithm, pero naririnig ko sinasabi nila yon. Clap, clap, clap. Slap, slap, slap.
Okay, so welcome back guys. Siguro para Nag-ano sa na ba inyo, kayo? like, Nag-like, share, and subscribe na ba kayo? kung hindi pa, please do. Maawa kayo sa amin. Minakinggan nyo na ba kami sa Spogify featuring singing bass? Sino kaya makagets nun? Pinakinggan nyo na ba yung 6-minute video namin? Yung pinakamaikli sa lahat? Quickie! 6 minutes quickie. Hindi pa parang tagal. Sorry. Okay. Iba talaga. Grabe talaga. Alpha chat talaga ng Jack. Anyway, before we continue, before we took a break, parang ang question ko is yung experiences nyo sa self-development, yung whatever progress it was. So, I wanted to share my own kasi it will lead me to my next topic. Ako personally, I recently went on this journey to become a better leader. And for some reason, I had the idea. I don't know. I was listening to a League of Legends podcast. Na nandun si I Will Dominate, si Thorin, pati si LS. They were talking about yung possibility ng leadership and everything. Being a coach sa League of Legends. And it got me thinking, shit, I need to become a better leader. So, what did I do? I went to a bookstore and found a big-ass book about leadership. So, well, I was looking through sa fully book and then tumitingin ako ng mga libro and everything. Etong idea ko, I need to find a book na leadership talaga. Anything that hindi... Kasi I think a lot dun sa leadership books na nakita ko had something to do with religion. Which I'm not sure why. I wasn't really sure why. Kasi yung Bible ay isang malaking manual, hindi ba? Set of rules. Oh, like yung morality that leads you to the path. The way, the truth, and the life. So ito yung libro na nakita ko. I didn't do any research about the writer, about the book or anything. Binasa ko lang talaga yung front and back page niya. So the title is The Complete. And then yung 101 collection. Pero yung 101, ang laki ng font. Siguro 72 to. Tapos, yun talaga yung makikita mo. So, what every leader needs to know. While I was reading this book, I realized na it's a book na marami ng books tong writer na to before about leadership. Yung pinaka main points niya sa mga books niya, kinumpile niya dito sa libro na to. Parang ganun. Parang ganun yung idea. Am I making sense? Aha. Okay, So dapat yun. ang nagigets ko, wag mo na bilhin yung ibang libro niya. Yung libro na lang na yan. This is enough. pero parang nakalagay, may isang chapter dito na parang some of these might not make sense, pero if you want an in-depth look, check out my other books. Parang pinaplug niya yung sarili niya. Parang teaser lang yung librong to. Yeah, pero it's insightful enough for me sa binabasa ko. What I wanted to do sa second part ng podcast natin was to discuss yung pinaka first chapter and sub-chapters niya. So I wanted to talk about yung ideas niya dito and I wanted to see what you guys thought of it. Okay lang ba? Wala naman kami magagawa eh. Sorry. Pero ito yung pinaka first chapter. Chapter 1, Attitude, or sub-chapter, The Impact of Attitude. In this first chapter, he talked about how attitude makes a person become better. And as I was reading the first chapter, I came to realize na this is a Christian writer. Kaya medyo na-off ako. Pero some things about what he said were quite interesting. Pero before we go into that, what do you guys think? Ang alam lang namin, attitude. Pero anong klaseng attitude ba kailangan? Ang alam kong attitude yung finisher ni John Cena eh. Attitude adjustment, hindi na FU. Kasi pinalitan na? Kasi PG tayo eh. For kids. We sell toys to kids. Kaya kasi Batman hindi nag-go down kay Catwoman. Hindi siya nag-go down. Batman, no lick pussy. Eh bakit siya meron siyang handle sa mask niya? Kung hindi siya anyway, nag-lick ng pussy. lumang balita na yan. Wala naman day. Hindi pa namin alam kung anong klaseng attitude yung kailangan naming magkaroon para... Hulaan ko anong klaseng attitude. Just isang attitude lang. Positive attitude lang.
Ganun naman yung mga self-help book na yan eh. Ito sa akin, no. ito sa akin. Kasi, Kailangan mong kailangan mong magkaroon ng Jesus attitude. Boom. wait lang clarify ko lang. This is a book about leadership So, Oh, syempre kasi si Jesus ay leader ng lahat. ang pinaka-point niya dito is may dalawang pinaka-importanting like attitude. And one is being understanding. Okay. What does this mean? This means that coming from a leader's perspective, you have to try to understand each of your employee or parang each of your people na parang dapat you should take the time to get to know who they are, what they've been through, so that you can understand the problems that they're dealing with. And the idea is that, wait, I actually want to read one part of this, but I can't find it at the moment. Okay, so one thing that they talked about is that talent is not enough. Yung having the talent itself. Na parang you need to be able to have a good attitude in order to perform well sa trabaho mo. Parang talent will lead you to a certain point in your life. Pero if you don't have the right attitude, then you won't be able to parang exceed a certain point, if I'm not mistaken. And then another thing that's bad attitudes compound faster than good ones. And then parang ang sinasabi niya dito is you have to be able to identify kung sino yung tao na masama and quote-unquote weed them out. Ang weird na may ganong thought. I mean, I can see why he would say it. Pero hindi ba parang ang contradicting nun sa idea na dapat maging understanding kang tao? Tapos i-weed out mo. Oo. But Pero ano pa ba ang buhay kung hindi tayo punong-puno ng contradictions? At saka vague din yung terms like good and bad. What are those? Oo nga. One part, attitudes are subjective. So, identifying a wrong one can be continued. So, parang merong part dito that it doesn't actually talk about specifics, but it's kind of like, I mean, how the subchapters work is like, here are a couple of examples. Here is the moral of the example. Pero yung moral nung example na yun is like, don't be like person A. Parang ganun. Parang, ang nakikita ko dyan, first chapter pa lang yung sinasabi mo. Like, hindi pa yung buong first chapter. Parang nakikita ko, parang, yun, parang pang pa-feel good lang sa may mga business. Yes. Yes. Parang, I agree. oh my God, parang, binasa mo tong librong to, you're good. Okay ka na. Pwede na yan. It's weird. Honestly, totoo, yung parang, siguro so far, parang habang binabasa ko siya, there are some realizations, pero it's more on sa the way na iniisip ko, not really dahil sa libro. Parang nagkakaroon ng point na, okay, ito yung sinasabi niya. And because of what he said, it drew inspiration out of me to think of other things. Parang to think of concepts and thoughts that I wouldn't normally think of. Parang ganun. May making sense ba or sabog ako? I don't understand. Dahil sa mga sinasabi niya, nagkaroon ka ng mga realizations na papunta sa ibang bagay. Parang ganun. Na parang, parang etong libro na to, it acts kind of like, well, para sa akin it kind of acts like ano tawag doon? Yung, oh my God, fuck, what do you call it? Yung ililid ka sa, yung, ano ba, nasa, Compass. Sorry? Compass? No. Yung, there's a split in the road. And Fork. then, there's a fork in the road. And then may nagsasabi na, left goes to Madagascar, right goes to whatever. Ano tawag doon sa thing na yun? Yung nagpo-point sa left. Hindi, yung nagpo-point sa left and right. Signposts. Ha? Ano? Signposts? Ayan. So, yun yung ano ng libro para sa akin yan. It's more like a signpost. Pero, actually, hindi nga eh. Parang, kaya, ano ako sa libro, honestly, at first, I was enjoying it. Pero the more I was reading into it, mas nalulungkot ako sa mga ideas and
concepts ng libro. And it actually felt very... It's for a religious person, in a sense. And I hate that fact. Parang ang virtue signaling kasi. Kapag parang kapag alam mo na tong mga bagay na to, okay ka na. Hindi siya nag-evoke na critical thinking. Inano ko lang niya, sinustroke niya yung ego mo. Oo, parang ganun. Yeah, I agree. Circle jerk ka lang niya pero ikaw lang mag-isa. Parang nga pala, Shenba Piro here. Hypothetically, if we think about it, my wife is a doctor, so, yeah. So, hypothetically, if we think about it, this circle jerking, if they're all man, then they're gay. Then that is against God. And now, I'm a homophobe, and my wife is a doctor. Means you're right. Facts don't care about your feelings. Kasi ako si Shen Papiro. Ang weird nung mga... And minsan nakakainis yung... Ewan ko, siguro na-frustrate ako kasi mahal ng pinahid ko dito. Tapos... Sabihin mo kung magkano. Ayoko sabihin. Pero 1,200. Ayoko. Ha? Magkano? 1,200. Basta lagpas 1K. Oh my Lord! Tapos... Nainis ako kasi parang may isang chapter dito. May isang... Sino yan? David and... Ano yan? Goliath. Yung Goliath? Ayun. David Blaine. Si David and Goliath, tinala niya yung story. And then sabi niya, bakit si David kumuha ng 5 stones? Isa lang yung kalaban niya. Does it mean na hindi siya naniwala na kaya siyang iligtas? Na kayang patayin ng isang stone lang? Pero parang ang explanation is hindi kasi may 4 na anak pa pala si Goliath. So, ibig sabihin ready siyang i-take down yung other possible na problems may encounter niya along the road. Parang ganun. And it's like, So, anyway, what do you guys think about this? Di ba ang bullshit? Sorry, yun yung inisip ko na ngayon ko lang na-realize ang bullshit pala na tong... I mean, I'm guessing there are tons of other books like these. So, I just wanted to get your thoughts. Wala naman talaga makakatulong sa'yo dyan, Day. Sarili mo lang makakatulong sa'yo dyan, eh. That's what stupid people would say. Sabi ko sa'yo, Day, humingi ka ng tulong sa akin. Magsusulat ako ng nobela para sa'yo. So, pagkatapos mong basahin nun, shit! Jordan P. Peterson, Tapos for Life. Ano rin yan, eh. An antidote of, ano? An antidote to chaos. Nagalat sa akin ni Nathan. Hindi ko pa natatapos. Kasi ewan ko, tingin ko dyan kay Jordan Peterson parang naghahanap siya ng control sa mundo na wala ka talagang makokontrol or limited yung control mo sa mga bagay. I mean, when I was reading this, up until the point kung saan man ako natapos dito, okay. Parang sinasabi niya na, I mean, doon sa unang chapters, hindi ko na matandaan halos eh. Yung mismong concept ng order ay masculine. Tapos ang chaos ay feminine. Due to the fact na throughout history, laging ganun yung depiction ng order at saka chaos. Kasi in history, sino ba nag-control ng history lalo na nung panahon na sexist pa ang mga tao? Pino-point out lang niya. Yung pooling ng mga ganyan, sabi nga ni Papa Pau, ni Tito Pau pala siya. Pag di mo nilagyan ng konteksto, babasahin niya ng mga incel na, man, I'm a man. Stupid fucking people. Okay, bro, we know you hate incels. Kasi syempre galit yung mga incel sa kapwa nila incel. Yon. So yung self yan, yung libro mo, Day. Gano'n naman talaga, 'di ba? Parang pagka kunwari, magbenta ako ng sabihin natin na self-help book. Syempre kailangan kong patungan yung una kong bullshit with another bullshit para hindi mapansin ng mga tao na bullshit yung sinusulat ko. Alam mo 'yun? Kaya tignan mo ilan na yung libro niyang self-help na yan. Hindi ko sinasabing siya lang lahat ng lahat ng ganyan is at best
parang misleading at worst, nakakasira ng buhay. Hindi naman. Kasi yung mga ganyan libro, circle jerking yan eh. Mula dun sa readers at saka dun sa writer. I don't think it's safe to make that assumption. Oh, yeah. Ako yet. Hindi ko ako pa rin, masabi yun. gusto ko rin sabihin na parang mali na i-shade mo sila lahat na ganun. Kasi ang kailangan mo lang naman sa buhay mo na para maging magaling ka sa lahat ng bagay, yung maging self-aware ka lang. Pag na-master mo na yung pagiging self-aware, sinasabi ko lang yun pero mahirap maging self-aware. Lalo na sa ngayong mundo. Kahit naman siguro dati. So, yun. Yun lang naman kailangan mo eh. Para sa akin maging self-aware ka lang. Or try mong maging self-aware as na pinakakaya mo. Ka lang. Focus ka lang. No, focus ka lang. Focus ka lang sa pamilya mo. Iwan mo yung pamilya mo. I think kasi kung for a person na malalagay sa leadership position or parang, let's say, eto sa idea na to, leadership position. I think kasi, if you don't have the right set of values or ethics, magka-crumble yung mga taong nasa ilalim mo. Parang magtatumble yung team na fina-form mo, parang gano'n. Pero kasi, ang problem ngayon is, hindi ko alam kung ano yung tamang set ng ethics or values na yun. Parang gano'n. Iba naman kasi yung set ng ethics saka values na ipapakita mo dun sa mga under mo as opposed to dun sa gustong gawin ng kumpanya mo. Di ba? Define. It's vastly different. Siyempre, yung kumpanya, ano bang habol nila? Yung mission tsaka vision. Hindi naman yun. Parang lang yun eh. Garnish lang yun dun sa chicken na kailangan kita. Dapat mas mataas yung kita natin ngayong quarter kaysa sa susunod na quarter. Tapos, yung ethics na gusto mo ipakita dun sa mga workmates mo is yung laging tinuturo ni Jesus na yung pagiging compassionate and whatnot. Pero hindi kasi nagja-jive yun dun sa yung paglaki ng kumpanya. Kasi hindi ka palagi, di ba, nanggaling na nga sa bibig mo, hindi palaging ganun. Hindi ka pwede palaging compassionate kasi yung operations ng kumpanya ay pero ang hirap yung niya. Tapos yung mga ganyan kasing libro, tingnan mo, lang yung napala mo. Yung mga circle jerk ka nila. Gusto nila mag-jerk ka na rin, i-circle jerk mo na sila. Jerk yourself off. Oh. What my brother is saying. Let's go. Or kung may kasama ka, mag-jerkan kayo. No shade. Actually, I just wanted to vent out gaano ka-frustrating tong libro. Siguro dahil Christian writer yun nagsulat. Bakit meron kang aversion sa Christian writers? Kasi ang problem sa mga Christian writers, in my experience, sa mga libro na basa ko, is if things get too difficult to explain, parang kasi yun yung will ni Lord. Parang gano'n. Parang, so that's religion, baby! By that definition, yes, masasabi mo ba na kasama doon ang Bible? That's a different discussion. alam mo agad ko saan papunta si Kuya. Oo, alam ko na. Ngayon kasi nasa point ako ng buhay ko na yung religion ko parang separate yung ideas ko sa religion pati sa actual buhay. Siguro may nag-merge pa pero ngayon I'm not as gaya before na mas passionate ako and mas kaya kong i-defend yung religion ngayon kasi less na. Pero the way you said that sentence, parang hindi real world ang religion. Hindi naman. It's siguro it could be an alternate world. Parang gano'n. Pero yung tuloy. Inaano nyo ako eh. Sumagantang usapan eh. Tuloy magsasabi na naman ako tungkol kay Nietzsche. Naano nyo ako eh. Isipin nyo. Ito lang, thought experiment lang. Diba? Sabihin natin na lahat ng tao, pinapapili tayo pagkapanganak natin. Magbubuhat ka ng a kilogram of steel, a kilogram of feather. Sabihin natin ganyan. Mamimili ka. Pareho lang yan. Siyempre pumili ka. Or whichever is, kahit na ano pang piliin mo, 1 kilogram pa rin yun. So, mabigat pa rin. So, yung ingenuity ng tao,
dahil meron siyang problema na kailangan niya magbuhat ng kilogram ng isang bagay, nag-imbento siya ng bagay para mapadali yung problema na yon. Which is, sabi natin, yung wheel para parang ika-cart away na lang niya yung problema. Or ika-cart niya na lang yung kilogram na yun. Or sabi natin backpack, lalagay na niya sa backpack para hindi niya dala-dala sa kamay niya, para magamit pa niya yung kamay niya, whatever. Etong thought na to, sabi ni Nietzsche, ang mga religion is ganun din. Ang sinosolve naman na problema ng religion is yung meaninglessness ng buhay or the lack thereof of meaning. Parang binibigyan ka niya ng meaning na... Pareho lang sinabi mo. Eto, mag-focus ka dun sa afterlife para maano mo yung problema dito sa mundo. Parang maano mo. Para mag-skirt through ka lang sa buhay. Oo. So, hindi ko sa sinishade yung religion, pero ang religion ay inimbento lang din ng tao para buhatin yung problema niya na walang meaning ang buhay. Yung idea na yun, okay pa eh. Yung thought na parang it's an existential crisis, whatever. Yun, medyo okay pa. You're trying to give meaning to your life, so you're using this. Yung afterlife thought na, I think sa akin, medyo okay pa. Ang ayoko lang kasi is, ang pangit sabihin pag real world application, parang sinasabi ko naman hindi totoo yung concepts ng religion. Pero, practical. Yung mga things that are happening sa totoong buhay, not everything can be solved by just praying or yung syempre may actions ka pa rin dapat na ginagawa and everything. So ang nakaka-frustrate kasi sa libro is when you see something that says 101 complete parang there's an expectation na kung may question or may concern, masasagot mo, mabibigyan mo ng justice yung Pero, if the answer is parang kasi will ni Lord, kasi pag-pray mo lang and everything, that's like, huh? So, I spent like XXX pesos on you, tapos... Shit. XXX. Kulang ng isa pang X. Sorry, XXXX.XX. So, nakasale pa siya. Tapos, oh my God, shit. Bakit? Una mo bang binili, naisip mo, wow, it's a great deal. No. Honestly, wala akong paki sa price nung una. Nakita ko na yung price nila sa checkout na. Akala ko, I saved this much. No, you spent XXX. Kasi like, every other book na nakita ko, it really had something to do with religion. Like, God's Born Leader. Yun yung title. Parang ganun. Oh my God, bakit ganito? Tapos nung binabasa ko yung mga sa likod, parang it was about religion and shit. So, anong section yan ng fully book? Maliit lang kasi yung fully book sa SM Fairview. Magkatabi kasi yung what section is this? Leadership ata? Hindi. Hindi ko alam kung anong section siya Religion mismo. saka leadership magkatabi. Pero yung katabi niya, religion. So, feeling ko nagkahati-hati or what. Pero promise, wala akong masyado makitang books on leadership na maayos. Dapat so hindi maayos yung mga... ang dun day, synopsis ko sa mga pagbili mo nun is, nangyari sa'yo is, yung old school na clickbait. Yes. Old school clickbait ka. Kasi kanina na clickbait din ako dun sa isang YouTube video na pinapanood ko. Pero wala akong binayad. Ikaw, may monetary, payment yung... Nasa point ako na I'm going to power through this shit. Gusto ko tapusin yung libro and gusto ko makita kung ano pa yung ideas niya about it. Kasi wala pa ako halfway through the book. So far, medyo negative. Pero I'm still trying to tell myself, malay mo, may point siya sa dulo na parang knockout puncher. Parang gano'n. I will bet na sasabihin mo pa rin yun regardless kung totoo man o hindi by the end of it. To get your money's worth. No. Malay mo naman, bakit ang pessimist mo pat? Malay mo naman, pagkatapos niyang basahin yung libro, Mr. Manhattan na siya. Nag-ascend na siya. Pag natapos ko tong libro na to, and then like, whatever happens, sasabihin ko sa inyo honest opinion ko. Sige. Wala naman, I don't think there's a problem na sa mga religious-based na self-help book.
magandang way ang religion to, people going to help themselves. Parang ganun. Wala naman tayo magagawa dun. Nakalimutan ko sino nagsabi, pero itong philosopher na to, sinasabi niya na yung mga tao, di ba, nung bata tayo, takot tayo gumawa ng mga bagay. Natatakot tayo dun sa, kunwari, kung anong mangyayari dun sa bagay na yon. Pinapaisip na natin yung ibang tao para sa atin. Parang, kasi narcissistic yung mga bata. hindi, Hindi, I'm serious. Hindi ba laging inward naman? Yung sinasabi mong iniisip nila kung anong mangyayari. Pero in reality, ang iniisip nila, ayokong may masamang mangyari sa akin. Yun. Yeah, that exactly. Parang ganun. So, parang, yung may mga tao na hindi nila nalilet go yun hanggang pagtanda. So, parang, may mga tao na ikinig pa rin dun sa mga hockey radio DJ na ito yung parang, hindi ko sinasabing ganito, sabi nila, ang gobyerno, napakagaling. Yung mga ganun. Yung parang, yung thought nila, hindi pa rin sa sarili nila, nanggagaling sa labas. Pero, mahirap i-shed off yung ganung, kasi syempre, yung mga tao sa paligid natin, may pa rin naman sila, experience. Kung yung mga kinakausap mo may experience sa mga ganun. So, magandang kumuha ka pa rin ng payo sa kanila. Pero yung hindi ka parang hindi ka nagde-decision para sa sarili mo. Parang, that's very sad and hard. Hindi ko alam kung saan ako papunta dito sa sinasabi ko eh. Depende naman na yun sa kung sino yung nagbabasa. Nagbabay kasi ako ng time para kay Day kasi umihi siya eh. Andito na ako. Okay, he's back. Thank you for stalling. Saka hindi kami nagsasabi dito na alam namin kung anong ginagawa namin. God knows na we don't know what the fuck we're doing sa buhay namin. Wala lang. Tawa ako sa God knows na term. God knows. God knows. I want to break free. So, yun. Hindi wala naman talagang wala namang nakakaalam kung paano ba yun na. Ayun na yung point, Pat, nasabi mo na. Sa mundong to, wala nakakaalam kung paano ba talaga mabuhay. So, by extension, kung paano maging truly a leader. Okay. So, yun. So, parang pwede ka naman kumuha ng idea siguro dun sa mga libro na pinagbabasa-basa natin. Pero kapag sinasabi nila na definitive yung way nila, they're fucking grifting you, bro. Grift na yun. Tapos, 101 ways. Ano yung title day? 101? The complete 101 collection, what every leader needs to know. Yung mga hacky na title na ganyan. 101 things that a leader should know. Parang, dude. Maghanap ka ng 100 na dito. 100 na leader. Yung mga leaders sa mga community nila. Makakakuha ka ng 100 na paraan kung paano maging leader. Parang sinabi mo yan last time. Kailangan yun last time na yan. Last week, din ata. Magandang analogy siya eh. Parang malalagay mo sa lahat ng bagay. Bash. Anyway, before we end, gusto ko lang sabihin na... sorry. Makain ako. Ay, sarap naman yan, Day. Kwento mo muna sa amin kung ano kinakain mo. Ano to? Potato chips. Jack and Jill potato chips classic. Pero, makain ako gamit chopsticks. Damn. Sana i-sponsor tayo ng Jack and Jill. Ang gusto ko lang sabihin is, next time na nasa fully book kayo, huwag kayo ma-scam. Please. Especially sa SM Fairview na full book. And ang nakita ko rin na naging problema mo is hindi mo ginawa yung due diligence mo. Hindi ka nag-research muna. Sa akin kasi, it's like, hindi sa dinedefend ko kasi mali naman talaga yung ginawa ko na hindi ako nag-research. Pero parang ang nasa isip ko, medyo impulsive siya. Impulsive talaga siya. Parang sabi ko, shit, I want to become a better person. What's the fastest way to get there? Let me try to find something. Oops, ito. Okay, ito lang gagawin ko.
So parang may pagkaganon sense siya. Pero yeah, alam ko mali ako doon sa part na yun. I wouldn't say totally wrong yung move na yun. Hindi, yung pagre-research lang naman. Hindi niya ginawa yung due diligence niya, kaya nag-rift siya. The thing is, yes, I made the choice. Pero nabwisit ako kasi nagbigay sa akin ng option ng kwenta. Walang kwenta yung option na binigay sa akin. Sorry. Anyway, housekeeping? Podcast Housekeeping. Thanks to Room 27, that's RM27, for letting us use the track Jack All intro as our theme song. You can find and follow Room 27 in Spotify and SoundCloud. And we're now available sa mga podcast streaming services like Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts, etc. na supported sa Anchor. Plus yung mga bagay na sinabi namin dito, if in case na gusto niyo ng visual aids, ipopost namin yan sa Twitter and sa Instagram.